ready na po sa umagang ito. Maaari po bang yung iba po mag-forward po tayo dito sa harap? Para naman po yung mga darating pa lang is dyan na po sila sa likod. Amen. Maaari po ba tayong lahat ay tumayo? At bago po tayo mag-umpisa, magkamayan muna po tayo sa ating mga kasamahan. At batiin natin sila ng isang pinagpala, kapatid. Okay po, dahil ready ng bawat isa, tayo na po ay mag-umpisa sa umagang ito. Tinatawagan ko po ang music team para pangunahan po tayo sa isang awitin. Amen. Awitan po muna natin ang Panginoon at anyayahan po natin ang presensya ng Panginoon na pangunahan po tayo sa ating service ngayong umaga. Narito ako, Panginoon, nagpapakumbaba. Luluhod sa iyong harapan, nagpapasakop sa iyong kalooban. Alam mo ang buhay ko, walang maitatago sa'yo. Baguhin mo ako, Diyos. Kailangan kita, Panginoon, ang Diyos na tunay na nagmamahal. Ako'y natagpuan, pinakita ang habag mong umapaw sa buhay ko. Kailangan kita, Panginoon, ang Diyos na tunay na nagmamahal. Ako'y natagpuan, pinakita ang habag mo
Hallelujah, Father, O God. Lord, patuloy po kami nagpapasalamat, Panginoon, sa araw na to, Panginoon, O God. Hallelujah, na pinagkaloob mo muli, Panginoon, para mas maranasan ka pa muli, O God, ang iyong presensya, Panginoon. Hallelujah, tunay, Lord, hallelujah. Hallelujah. Napakabuti mo, Lord, sa aming buhay, Father. Hallelujah. Sa aming mga pagkukulang, Panginoon. Salamat, Lord, dahil patuloy mo kaming nililinis, binabago, Panginoon, araw-araw, Father. Lord, sa oras na ito, hallelujah, we humble ourselves to you, Panginoon. Tunay, Lord. Hallelujah, na wala po kami may pagmamalaki, Panginoon. Tanging ikaw lamang, Panginoon. Hallelujah. Dahil sa grasya mo, Panginoon, hallelujah, kami ay may buhay, Panginoon, may lakas, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. At nandito, Panginoon, hallelujah, sa grasya mo, Father. Salamat, Panginoon, sa oras na ito. We surrender, Panginoon, ang gawain na ito, Panginoon. Hallelujah. Na patuloy na sa iyong mga salita, O God, na binabago ang aming mga puso, O God, ang aming mga hindi kaaya-aya, hindi mo kalooban, Panginoon, sa aming mga character, Panginoon. Salamat, Lord, dahil patuloy mo kaming kinokorek, Panginoon. Hallelujah. And Lord, hallelujah, patuloy namin itong tatanggapin, O God, ng buong puso dahil naniniwala kami, Panginoon. Hallelujah. Ang kalooban mo, O God, ay nakabuti para sa amin, Father. Lord, sa oras na ito, salamat, Panginoon, sa ang katagumpayan, Panginoon, ng gawain ito, O God. Hallelujah. Aalis kami, Panginoon, sa lugar na ito, O God, na hindi naglulupay-pay, Panginoon. Mas nag-uumapoy, Panginoon, O God, para sa ganon sa aming paglabas, Father. Hallelujah. Hallelujah. Marami kaming madadala, Panginoon, sa iyong karian, O God. Salamat, Panginoon. Use us, Panginoon, mightily, O God. Hallelujah. Sa iyo lang ang papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Tayo po ay makibasa sa Psalm 16, verse 1. Preserve me, O God, for indeed do I put my trust. Verse 2. O my soul, thou hast said unto the Lord, Thou art my Lord. My goodness extendeth not to thee. Verse 3. But to the saints that are in the earth, and to the excellent in whom is all my delight. Verse 4. Their sorrows shall be multiplied that hasten after another God. Their drink offerings blood will I not offer, nor take up their names into my lips. Verse 6. Verse 5. The Lord is the portion of mine inheritance, and of my cup. Thou maintainest my lot. Verse 6. The lines are fallen unto me in the pleasant places. Yea, I have a goodly heritage. Verse 7. I will bless the Lord who hath given me counsel. My reins also entrust in me in the night seasons. Verse 8. I have set the Lord always before me. Because he is at my right hand, I shall not be moved. Verse 9. Therefore my heart is glad, and my glory rejoiceth. My flesh also shall rest in hope. Verse 10. For thou wilt not leave my soul in hell, neither wilt thou suffer thine Holy One to see corruption. Verse 11. Thou wilt shew me the path of life. In thy presence is fullness of joy, and at thy right hand there are pleasures forevermore. Purihin po natin ang salita ng Diyos. Amen. Tunay nga na napakasarap magbasa ng salita ng Panginoon. Ngayon ay makakaupo na po tayo. Amen. Ready na po bang bawat isa na makinig ng salita ng Panginoon? Sumigaw ng, Yes, Lord! Amen. Ayan, dahil ready na po tayong makinig. Ngayon naman po ay darako na po tayo sa word sa pamamagitan ni Pastor Roland E. Santiago. Palakpakan naman po natin ng Diyos sa buhay nating ang mahal na pastor. Yung mga ini-announce na training, lahat yan ay journey natin for training everyone sa leadership.
blended na sinasabi. Okay? Doon sa online, ang itatopic natin ay ito, how to use the book. Ito, how to use the Journey to Wholeness. Paano gamitin? Kasi baka ituturo natin, hindi natin masyadong na-scan, o di para tayong nagtimpla ng gatas lang. Tapos ibinigay. So, ito yung magiging how to use the book na ito. At least, magkapag-reflect tayo. Ako ay naging busy sa isang linggo kasi may pinadala yung hipag ko si ate, Sister Brenda. Okay, advance na sila, oh. The Messianic Passover Seder. Okay, ito ay libro tungkol sa, mahirap pa nating i-adapt ito. Once a year lang ito ginagawa. Yung atin kasi Shabbat Shalom, hindi ko pa masyadong natapos. I'm gathering more of the materials kasi masyadong manipis yung family module natin. So, dinadagdagan ko siya. Okay, I might as well put this at the back. Pero ito once a year lang. At ang next year nila, nangyari na sa US ito one time, last year ata. Pero next year, this year. So, next year, sa Jerusalem nila gagawin. Ito yung Passover celebration ng Kristiyanong Hudyo at saka Kristiyanong Gentile. So, pwedeng, hindi na ito yung pang-Hudyo lang. Ito, Messianic na siya. So, nagustuhan ko naman. Sila ang sumulat nito. Ako lang ang nag-layout at saka nag-ayos. At ginawang book form. Kasi noon, loose leaf lang sila. Okay, maganda naman. May talaga touch of Hebrew style. Pero, interpreted sa Panginoong bawat parte, si Lord talaga ang tinutukoy. Maganda siya. At least, hindi na ako susulat. Okay. So, ang plano nila, 50 books ang in order at ipapadala sa Tuesday ata. Sana. May uuwi kasi eh. So, naging busy ako hanggang 1:00, 2:00 para gawin ito. Ihabol daw eh. Oh, hallelujah. So, praise God. Na-edit ko na rin. Sana ma-print na. After the printing this, ma-print out ko yung Four Horsemen at saka yung Technology of the Antichrist. Okay. Nailabas ko ba yung aking yung endorser ko? May nag-endorse sa akin na tech pastor. Hindi pa, no? Wala pa, hindi pa nakita, no? Yung isa lang, yung si Manang, yung pastora, no? Okay. Yung pastora lang. Okay. So, bakit ginagawa ito? Kasi tayo ay handa. We should be ready 5 years to 10 years ready bago mangyari. If ever. Pastor, propeta ka na ba? Hindi. May pagka-prophetic lang. Okay? Kasi nandiyan naman na sa Bible lahat. But you can predict the future by studying yung tinatawag na trending. Tama? Okay. Hindi ito accurate. Yung tinatawag na analytics. Alam mo kung saan papupunta. Actually, kahit yung salita ng Diyos, nakikita mo kasi nandun na lahat. Ang gagawin lang natin, yung nakasulat sa scripture at yung nangyayari in a global manner. Global, hindi yung isolated. Kung isang bansa lang, mahina yon. Kung Pilipinas lang ang basis mo, o US lang, mahina yon. Pag sinabing rumors of wars, o ilang bansa yung may war. Okay? Ngayon, escalated, di ba? Nag-escalate. Tama? Pag sinabing mga sickness and disease, dapat pandemic. Pan means all. So, nagka-experience na tayo ng pandemic, na hindi naman pandemic, ginawa lang pandemic sa utak ng tao. Yeah? Kaya naguyo yung marami. Ngayon, lumilitaw na, di ba? Sinong kilala si Fauci? Di ba? Hot seat siya ngayon. Wala siyang pakialam. I invoke my rights on Fifth Amendment. 100 plus yun, nasagot. Binilang nila eh. Parang ganun yun eh.
Hindi ko masyadong tinignan na kasi hindi mo na mapiga yung tao na ayaw sumagot. So, ano ang gagawin mo doon? Contempt na lang yon. Pero wala silang planong ikulong kasi parang acquitted siya the first time. Ngayon, parang wala na. Pero nililitis pa rin siya sa Senado ata nila yon. Yung kanyang guidance, scientific guidance daw, ay nagbunga ng maraming namatay. Yan, ako nyo. Pero ito, hindi lang Pilipinas ang may problema, US. Pagdating sa Middle East, yun na naman, gera. So, si Bible, fix yan. Si Word of God, fix yan. Yung salita ng Diyos, nandyan talaga. So, pag hindi nagbabasa, lugi. Tama. Nagbasa pero hindi nag-prepare, lugi din. Nagbasa, nag-aral, nag-prepare dapat. At yung preparation, may dalawa tayo kasing mindset. Yung isa din, develop pa natin kasi guyo tayo na ang mga Kristiyano ay kawawa in the last days. Yun yung parang na-project na sa mga Kristiyano. But that is not true. Okay. Ang body of Christ ay supposed to be, ito lang gap dito, yung problema ko, kasi ang nasa scripture ay, ang body of Christ ay super church. Meron tayong Joel chapter 2. Diba? Yung army ng Panginoon in the last days. Meron tayong Isaiah 60. Okay, may mga nag-interpret, millennium yan. Hindi yun millennium kasi darkness Thick darkness will cover the earth. Okay. At nandyan ang warning ni Timothy in the last days. Di ba? Perilous times will come. So, yan ay nasa 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Ngayon, mayroong kasabihan na yung may alam, may lamang ang may alam. Actually, totoo yun. Pag wala kang alam at nag-uusap-usap yung may alam, upi ka na. Di ba? Tama ba? So ngayon, dito dapat alam natin lahat yung gagawin natin. Hindi lang nabasa, hindi lang na-preach, na ma-entertain tayo at naka-receive ka ng revelation. It should manifest yung tinatawag na revelation knowledge na natatanggap natin. So, ang iniisip ko, kung hindi mag-a-act ang Christian church, baka mabigla at totoong remnant na lang ang maiwan. Mabigla at hindi ready ang karamihan. Di ba? Sa last days. So, what are the things na common sa global trend? You can type global trend. Okay, di ba? At malaman mo, ano yung mga global trending ngayon? Increase of knowledge. Ano yon? Nangyayari ba ngayon yon? Sinabi ng salita ng Diyos, in the last days, knowledge will increase. Pag sinabi increase, hindi lamang dadami, bibilis siya. Bibilis. Ano yun ngayon? Yung nagpapabilis ngayon, di ba? Technology. Bibilis lahat. Oo. Ang Pilipinas, sa totoo lang, 20 years late na tayo. 20 years to 25 years late. Sa ibang bansa na advance. Alam ko yon kasi yung bumalik ako ng Pilipinas noon, I was in the US for 1 year, ang sabi ko, pagdating ng araw, ang tubig ay ibebenta. Ilalagay sa plastic. Walang maniwala. Tapos akala na, ay, profit na, ay, mangyari ba talaga? Amazing. Yung mga nakakarinig sa akin. Hindi lang nila alam, sa US, nakabattle na, di ba? Parang walang iba yan doon sa tatang
na sabi niya sa mga, noong unang panahon kasi sa barangay, may baranggayan. Alam mo yung baranggayan, yung pag wala nang gagawin sa hapon, walang kuryente, kumpul-kumpul, di ba? Sabi ng matanda, bukas, ng isa o makalawa, uulan. Ano? Hinintay ng mga kabataan, umulan nga. Sabi niya, susunod na mga 1 linggo, baka may bagyo. Ba, may bagyo nga. Sabi nila, magaling itong taong ito. Siyempre, panahon na yon, kukunti lang ang may radyo, di ba? No, nakikinig sa radyo. Hanggang ngayon may radyo pa. Di ba yung mga farmers nandun sa bukid, nakikinig sa radyo. Although yung farmer ngayon meron ng cellphone, pero hanggang ngayon may radyo ang mga yan. Oh, ito ilalagay mo na sa tamang tune-in, di ba? May weather forecast. Noong unang panahon, sumasablay-sablay pa, di ba? Okay, ngayon, advance na. Importante, walang pasok. Signal number 3. Oh, okay, advance na ngayon na. Parang, iwan ko lang kung ang Pangasinan ay yung signal number 4 ay number 1 na lang sa atin yun. Kasi nung unang panahon talaga, grabe. Di ba? Nalilate minsan yung, sabi nga, pag signal number 2, number 4 yun, dito noon. Ngayon, baliktad na. Yung number 4, number 2 na lang, number 1. May darating na ulan. Yung araw naman, lakas. Ewan ko kung nag-advance yung weather bureau natin o ano, di ba? Basta importante, safe ang mga bata. Yun lang naman yun. Kaya minsan, naghihintayan yung mga mayor kung mag-declare na may pasok o walang pasok. Naalala niyo yun? Okay. That's a common knowledge sa Pangasinan. Okay. Kaya na-declare ng governor, walang pasok, yung ibang mayor naghihintay kasi baka mabash. Or namimili yung ulan at sa Bagyo, doon lang sa ibang district. Pero totoo, diba, sa Cebu ngayon, alam niyo yung Cebu ngayon, di ba? Tag-ulan, babaha-baha. Yan ang nagiging kwan. So, in the last days, according to 2 Timothy chapter 3, verse 1 to 5, anong nakasulat? But know this, that in the last days, so ang tinutukoy dito, hindi yung panahon nila, last days talaga, kasi that is the beginning of the last days. We are in the last of the last days. Paano natin alam yon? Yung sinabi kong global trend. Perilous times will come. Perilous. Ano yung perilous? Yan yung paborito kong word na ang meaning ay danger. Pag sa word meaning, alam ko yan. Peril means danger. For men will be lovers of themselves. Ito ba ay dangerous kung men will be lovers of themselves? Kita nyo pag negative, naliligtas ang babae, di ba? For men, pag hindi makuha yung joke ko, mababash ako sa social media, di ba? Wrong ang interpretation ni pastor. Men lang, hindi kasama ang babae dyan. Nakasulat men di ba? Nakakaiba. Mankind will be lovers of themselves. Huwag kayong pag positive kasi at men lang ang nakasulat, sabi ng mga babae, sila lang. Pag negative at men ang nakasulat, ay, sila lang. Di ba? Ganun lang yan. Yeah. Okay. But of course, the context is mankind. Men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good, traitors, headstrong, haughty, lovers of pleasure rather than lovers of God,
having the form of godliness, but denying its power. So pag sinabing having the form of godliness, ang ibig sabihin niyan, religyoso. Kasi they have the form. Walang masama sa form kung may substance, pero ito yung form without substance, or cloud without rain, na sinasabi ni Jude, Apostle Jude. And from such people, turn away. Paano kaya yon? So, pag ang nagpipreach ay evangelist, diba? Go unto all the world, or missionary, go unto all the world ang sasabihin. Pero bakit dito ang sabi niya, turn away from such? iPhone pala ito. Sandali. Okay. iPad pala, iba yung saksakan niya. Pasensya na. Pasensya na saksak ko. So, ang original na word ng perilous ay difficult, dangerous, violent, hard to bear. Parang isang storm na yung sino ang nasubukan na akala mo okay ka na tapos nagbagyo at natangay yung bubong. Tapos hindi mo na alam. Yung ay, grabe pala pag natangay ang bubong mo, kawawa ka na sa loob. Tama? Kasi walang underground naman. Walang second place kung saan ka magtago. Treacherous na sugat. Possible, no? Okay. At ang times na ito ay hindi lamang physical, but moral and spiritual. So, kung medyo pag gera, pwede pang mag-bounce back. Marami ng countries ang dumaan sa gera at naka-recover. Paano kung sabay-sabay yun? Marami ng bansa din na dinaanan ng mga plague, di ba? Ng mga sakit na naka-recover din. Marami ng bansa na nagkaroon ng economic turmoil or pagbagsak ng ekonomiya, pero naka-recover din. Pero tig-isa lang yun at a time. Paano kung nagsabay-sabay lahat yun? So, ang definition ng perilous dito ay parang yung nakaka-recover ka na sa isang bagay, may dumating ulit na problema. Inaayos mo, dalawa na. Ang aking kwan dito ay, parang alam niyo yung juggler, yung gumaganon. Una, isa lang, kayang-kaya niya, di ba? Ay, dalawa na. Mamaya, tatlo na. Oo. Di ba? So, may mga juggler hanggang tatlo lang. Magaling. Pero kung ano kung 4, 5, 6, may limit yun. Sometimes yung challenge na dumadating sa atin, pagdating sa pagiging tao, may limit tayo. At iba-iba ang limit natin. Pag Kristiyano ka, may lamang ka na. Kasi mayroong Diyos tayong matatakbuhan at mapapanalanginan. Amen. Paano yung mga unbelievers? So, ulitin ko, may mga tao na tulad nito at siyempre, ang problema dito, hindi lang yung sistema. Some people blame the system. Government system, economic system, all the system. Pero sino ang gumawa ng sistema na yan? Di ba tao din? So, paano bilang Kristiyano, inaayos mo yung body of Christ, church, na nag-i-improve, tinuturuan, upang mahalin tulad sa Panginoon Kristo. We call that the journey to Christ-likeness. Tapos, mag-i-evangelize ka, at yung evangelism, mga tao dyan, ang sabi ng Panginoon, I have sent you to people like a lamb to the wolves. So, di ba mga lamb tayo? Amen? Sino mga tupa? Tupa, amen? Tupa means masunurin sa Lord. Amen ba? Si Lord ang ating pastol. Amen? Sabi niya, I have sent you to the wolves. So, ibig sabihin, ang mundo ay mixed multitude. May mga loose sheep dyan at may mga wolves. Ang kailangan natin ngayon is discerning
Discernment. Sa ating evangelism, hindi yung, minsan kasi, pag sinabing, go ye unto all the earth, unto all the world, we understand, lahat puntahan mo. Di ba? Lahat puntahan mo. Amen? Yung lahat-lahat. Although ang gospel para sa lahat, ha? Okay, don't misinterpret. Ang word of God para sa lahat. Pero pagdating sa going, meron tayong dapat discernment, wisdom, knowledge. I will give you parallel truth. Okay, pero sa farmer na lang. Pag sinabi kong go, farmer tayo lahat, and harvest the field, pero green pa. Ano sa tingin nyo? Dahil obedient kayo, pupunta kayo? You will reason out. Pastor, colorblind ka ba? You will question my command. Tama ba? O ipipilit ko. Hindi. Basta importante. Ako ang pastor at ako masusunod. Harvest nyo yan. So ano ang gamit ng palay na green? Pagkain ng baka. So, destructive, di ba? May gamit din. Kaya lang, it's not according to God's purpose. Di ba? Pag yun ang iniutos, ibig sabihin, green pa yan, hinarvest mo, pagkain ng baka nga talaga. Tama, no? Gustong-gusto nila yung palay, no? Kambing, di ba? Gustong-gusto? Tama, no? Pero pag ang leader ay may discernment, tama ang direksyon, alam ang panahon, at pag sinabing go, at nakita nyo yung uhay yellow na at ang uhay ay mabigat na, okay, at sasabihin ng iba ay, Pastor, kung naman, relax lang tayo, huwag tayong magmadali, at hindi sumunod, ano ngayon ang problema? Yung nagkuman o yung iniutosan? Yung inuutosan, yung harvester. Okay. So, di bali sana kung isang, kahit ako na lang yan, Pastor, madali yan. Tapos sasakay ka doon sa harvester, di ba? May bago na yun. High-tech, di ba? So, praise God. We can parallel that sa yung harvester sa mga technology ngayon. Ang isa, pwedeng gawin ang isang ektarya. Basta may harvester. Tama ba? At may panggasolina, siyempre, ha? So, I'm talking like, we are in the modern world, okay, dapat may discernment tayo. Pag sinabing go, mag-pray tayo, ito bang lugar na ito ay ripe unto harvest na? Okay, sa tingin nyo ba, conviction natin, bilang taga Manawag, taga Santa Barbara, taga Pangasinan, alright, na mga Kristiyano, anihan na ba sa ating probinsya? Ano ang reason na hindi pa? Inaro daw natin, barangay. Barangay. Ano ang sign na may harvest? Time of harvest na. Ano ang sign? Ano ang mga sign? Harvest na. Okay, I'll give you instance sa scripture na sinabi ng Panginoon. Yung parable ng yung weed at saka yung palay, di ba? Nagtanim ang farmer ng tamang palay, yung wheat. Sa gabi, dumating ang kaaway. Nagtanim din. Nung tumubo, sabi ng steward, yung nagtatanim, Master, may mga weed. Napabayan nilang nagtumubong dalawa na. Dito walang problema, sprayhan na sa modern, di ba? Mamatay yung weed. Pero noong unang panahon, kailangan mong tanggalin. Okay lang kung bago sanang tanim, tatanggalin mo. Yun, napabayan nila siguro, they grow together. Ngayon, sabi niya, tatanggalin ba namin? Sabi niya, ay wag.
hayaan nyo silang tumubo. Kasi pag tinanggal yan, maapektuhan yung tanim. Actually, wheat ang ginagamit nila noon. Tinatanim. Yung tares. Okay, wheat and tares. So, sabi ng master, hayaan mo silang tumubo kasi may tamang timing. At the end, sabi niya, at the end, harvest time, at the end, tatanggalin sila. Okay? Both of them ay aanihin. Yung wheat ay pupunta sa barn, lalagyan, at yung tares ay pupunta sa apoy. Tama ba? Amen? So ano ang ibig sabihin ng harvest time? Time. So pag i-relate mo, at the end, fruition, last days yun. Meaning, ang senaryo ay mayroong chaos. At the end, malapit na, last days. So pag sinabi natin, we are in the last days now, ulitin ko yung tanong, is it harvest time or not yet? Harvest time. Dapat alam natin yun na last days, harvest time. Now, let's narrow down our analysis. Narrow down natin, palitin natin. Punta tayo sa mga barangay at bayan-bayan. So, buong mundo, makita natin yung harvest time. Well, sa study ng prophecy, isa sa pag-aaral natin yan. Like, ano ang mga signs of His coming, second coming. Ang pinakamalaking talagang sign is the nation of Israel. Yan ang number one sign. Okay? Yung regrouping, naging bansa ulit. Nagsimula yun noong 1947. Ngayon, very strong. Ang susunod na event dyan ay gera-gera. Ang susunod na event dyan ay malapit na. Ano yun? Yung pagtatayo ng Third Temple. Hindi natin alam kung itinatayo na, pero lahat ng kasangkapan ay ready na. According to report, to the report. Ano pa? The signs of His coming. Maganda, mapag-aralan yan, ano? Amen ba? Okay, but kahit alam mo yung information, paano mo siya ngayon inanarrow down sa area in relation to evangelism at yung ginagawa natin. Anyway, wala tayong problema as of now na wala namang makukondemn siguro because ginagawa natin ang part natin in harvesting the field. Amen? Ang kulang na lang natin prioritization. Ang prioritization ay sino mauuna na aanihin. Okay, eskwelahan ba? Barangay ba? Next town ba? Yan. And then, ang tanong ulit, pag nag-open up ang mga ito, let's say may model tayo, let's say itong Manawag National High School, isa grade 7 lang ang unang binuksan. Tama? Ngayon, hindi natin inaasahan. Ilan ang ilang section ngayon? 19. Yung iba, binigay sa, di ba? Mga kasamahan natin. 19. Imagine pag walang nag-graduate o walang INMA o AGNA. Hatingin ba natin may confidence tayong magturo? Kahit bukas na ang Manawag, tapos dumating na yung nauna na yung mga games na sumisira sa buhay ng mga bata. So ano ngayon ang mafe-feel natin pag hindi tayo naghanda? So diyan yung makita yung example ng discernment. 2 to 3 years, our leadership planned to train everyone. Amen. Hindi ito activity na, mag-activity tayo, dapat may AGMA tayo. For what? No, nakaplano lahat yun. At the time na nagbukas, so mapansin natin, dapat you move with the cloud, yung moving ng Holy Spirit sa Manawag. At the time na nagbukas ang Manawag National, nakita nila yung galawan natin, dahil na-train kayo, maganda ang impact, 19 ang challenge natin. Siyempre, dalawa ang next effect niyan. Either, yung mga dumami pa tayo at yung mga iba wala pang assignment, kaya humingi ang isang barangay, which is Lipit. Tama?
na may katabing high school ulit. At siyempre, hindi papayag yung ating teacher na nasa Baritaw. Nasaan ang layo-layo nyo na, Baritaw, yung wala naman. Home mission. Oh, di ba? So, kailan magsisimula? Oh. So, yung ating akala natin, ang dami-dami natin, atak, sumobra sa lipit, bawasan. May Baritaw naman, di ba? Oh. So, meaning, ang harvest time, pag ninaro down natin, harvest time, ay yung lugar na parang kumakaway sa'yo. Gano'n na, oh. May laman na, nagbabow down na sa Panginoon, naghahanap na ng pagtuturo. Hindi dahil sa desire nila ang Word of God, but the need. Magkaiba ang desire sa need. Tama ba? Tayo kasi we desire. Pero sa kanila, they need. So paano kung nagsana all ang kamambanan? Saan may mga pwedeng magsana all? Nalsiyan. Maaaring hindi yung teachers o hindi yung principal, pero yung mga life group na nasa Nalsiyan. Kasi feelings ay nahuhuli na. Di bali may batch Doris naman na pwedeng hatakin, ano? Assistant. Ako, yung ibig ko sabihin? See, ano ang ginagawa natin? We need hindi lamang discernment, but we need to understand. Ako, I move by, although equip ako ng information, pero I still connect. Ito yung Lord, yung timing, the right timing. Yung palagi ang prayer ko. At pag may right timing at sinabing go na, kailangan susunod tayo doon. Hindi ako basta nag-isip na, si pastor tumingin lang sa taas, pupunta na tayo sa ibang lugar. Mga gano'n, di ba? Oh. Ano bang sinasabi ng Lord? Punta tayo sa Cambodia. Ganun ba yon? Hindi ganon. Alright? Lahat ng yan ay the Lord prepared, the Lord step by step has prepared the way para sa ganon ay magawa natin ang kanyang ipinapagawa. Amen. Praise God. Sa tingin ninyo, mahirap ba ang ministry o madali? Sa tingin natin. Pag nai-enjoy mo, madali. Paggawa ng Panginoon, kasama mo ang Lord, madali. Amen? Pero pag burden sa'yo, hindi mo ini-enjoy kasi wala pa yung love doon, wala pa yung education, at schedule lang yan, ay lalo na ang challenge ngayon. Dati, magkakasamang sasa pupunta, yehey! When he moves to the left, move to the right, move to the right. Eh ngayon, iba na. Ang sayaw, di ba? Nag-iba-iba yung schedule. Amen. Yun yung challenge ngayon. Pag binigyan ka ng schedule doon, 2-3 kayong naka-schedule doon, or 2 na lang, or 1 na lang, kahit wala yung kasama mo, pupunta ka. Ako nyo yung move to the right, move to the left. Maganda yun nung una, di ba? Amen? Ngayon, ngabe, yung schedule na ibinigay, dyan na matitesting yung naunang commitment. Amen? At yun yung sinasabi ko na magmi-minister tayo sa iba, sa labas, pero wag nating pabayaan yung ministry sa Lord. Amen ba? Praise God. At ibibitin ko kayo dito sa 2 Timothy na ito. Unti-unti natin, mahaba yan. Okay. I want to open to you, praise God, yung re-reviewin natin ang paano ang isang Kristiyano ay natututo. Nakarelate ito dito. Yung tinatawag na the 2 kinds of knowledge. Pinag-aralan na nyo na ito noon or maaaring dumaan sa akin. Pero this time, it will be a sermon teaching. Para hindi tayo mawala. Medyo advanced na ito, pero okay lang, ipapaintindi natin. Babalik tayo sa 1 Corinthians chapter 2, verse 14. Alright? But the natural man receive not the things of the Spirit,
Lagi kong inuulit-ulit na ang tao, dapat master na natin ito by this time. Wala pa tayong subject sa Bible School at saka sa ating mga life group tungkol sa anthropology or what is man, who is man, pero naipipreach dito paulit-ulit. Huwag natin kalilimutan na ang tao, pag sinabing composition of man, what is man composed of? Anong order? Spirit, soul, and body. Ano ang verse? At least, alam natin, merong pagkaka-order siya. Verse. 1 Thessalonians chapter 5, verse 23. Okay? Tama ba? And the very God of peace sanctify you wholly, and I pray God that your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. Amen. So dyan pa lang makikita natin, sometimes sa ibang verse, nagkakabaliktaran o nagagamit both yung soul and spirit, according to other pero distinct ang spirit, distinct ang soul, distinct ang body. Amen? Yung spirit natin, inuulit ko, sinong nakamemorize na life group, dapat alam na alam nyo, may tatlong faculty. Tatlong kakayanan. Ano yun? May conscience siya. Conscience. Ano pa? Meron siyang kakayanan ng fellowship with God. Communion. Ano yung isa? Communion, conscience, intuition. I-define natin nakakasunod ba kayo? Spirit muna tayo. Communion, ability to fellowship with God. Intuition, ability to understand right from wrong. Sa spirit yon, hindi lang sa morals, hindi sa soul, magkaiba yon. Intuition, to discern mga bagay na spiritual at mga bagay na physical. Yun yung sa intuition. Sabi, akala nila, sa psychology kasi, sa babae daw may intuition. Natural. Ito, intuition sa tao ito. And conscience. Now, nung hindi pa bumagsak ang tao, pure ang mga yan. Pure. The spirit can fellowship with God. Ang intuition nyo, you are aware. So, awareness na may spirit world at mayroong physical world. Intuition. Okay? Communion, intuition, conscience. Yun yung kapabilidad ng espiritu mo. Kapabilidad, kakayanan. Punta tayo sa soul. Ngayon, doon sa kakayanan, believer, unbeliever. Pag unbeliever, hindi pa mananampalataya, hindi pa bumalik sa Lord, corrupted yun. Walang communion. Cut off ang relationship. Corrupted intuition, corrupted ang kanyang conscience. Seared, kumapal. Alam mo yung makapal? Yung kahit marami nang nalulunod, walang pakialam. Naka yung walang konsensya? No. Kailangan niya ng safeguard, di ba? Safeguard ba yun? Ako ang yung konsensya, sabi niya. Hindi alam ng iba yung advertisement na yun, noong unang panahon. Okay. Magaling yung advertisement na yun. Huwag kang gagamit ng ibang sabon. Ito ang gamitin mo. Ako ang yung konsensya. Yun ang ibig sabihin nun . Ang galing . Tumama sa akin. Hanggang ngayon, hindi ko makalimutan. Okay. So, corrupted yung conscience. Pupunta tayo ngayon sa soul ng tao. Soul. Yung kaluluwa sa Tagalog. Iba ang espiritu sa kaluluwa. Kaluluwa. Okay. Mind, emotion, and will and emotion. Mind, will, at saka intellect.
Okay. Yung emotion nandoon sa mind. Nandoon sa mind. Saan ka nag-i-emotion? Sa mind mo o sa heart? Diba? Actually, ang emotion nasa mind. Kahit punta ka sa psychologist, sa mind yun. Tama? Okay. Meron bang nai-emosyon tapos kukuha ka ng stethoscope, check upin mo sa heart? Ganun ba yun? Nurse, tama ba? Uy, nai-emosyon ka kay ganito. Tingnan natin. Sa mind yun eh. Hindi naman dito sa heart. So, mind, will, intellect. The emotion is in the mind. Tama. Kasi yung emotion, you can will, yung mind mo, pwedeng mag-isip na sad at pwedeng mag-isip na masaya. Tama ba? Mind. Pag-usapan natin ang mind. Pag sinabing, my good news at my bad news, anong gusto niyong mauna? Di ba? That's the play of the mind. Okay? Pag good news, yeah! Lahat kayo magkakalupa, yeah! Nasa paso. Di ba? Parang gano'n lang yun. Okay? So, you can play with the mind and it affects your emotion. So, mind, will, intellect. Pero pag unbeliever, yung mind niya, hindi renewed. Natuto sa mundo. Yung will niya, hindi siya maka-will kasi wala siyang basis ng decision niya at maraming ganyan. Di ba? Ganyan. Naintindihan yung ganyan? Marami yan sa eleksyon. Okay? Ano ko sabihin? Marami yan. Depende. Di ba? Intellect. Ang intellect, educated sa world. Okay. So, tatlo din yung kanyang abilidad. Okay. Pagdating sa body, of course, ito yung ating senses. Okay. Now, bakit kailangan maging malinaw yan? Para maintindihan natin paano tayo gumagalaw, gumagawa. At napakaliwanag ng nakasulat na the natural man cannot understand the things of the Spirit. Kahit anong gawin mo, Word of God yan. Pag sinabing natural man, ay ito ay isang tao na hindi pa nakakonect sa Panginoon. Pangalawa, pwede itong nakakonect sa Lord pero nagpapagamit sa senses. Okay. Natural mind. Okay. Natural man muna tayo. Natural man means hindi pa born again. Okay. The natural man, ano sabi? But the natural man received not the things of the Spirit of God. Why? Putol siya. Hiwalay siya. Yung communion ability niya, cut off yun. Because of sin. Pero 2,000 years ago, the Lord provided the way para yung sin ma-address. Amen? Ang tawag natin doon, the Great Exchange. Have you heard of that? Ano yun? Narinig nyo na? The Great Exchange. He was made sin so that we will be made righteous. He was made poor so that we will be made rich. He was condemned so that we will be justified. Yun yung the great exchange. Magandang topic din yan na pinag-aaralan natin. So, the natural man, pag wala ang mahirap ka-debate ito. Huwag makikipag-debate sa hindi Kristiyano. Kasi mali, away na lang yan. Okay? He can never receive. Alright? He can never accept the things of the Spirit of God. Why? Why? They are foolishness. Hindi lamang nonsense, hindi lamang of no value, they are foolishness. So kahit ituro mo lahat ng mga revelation na natanggap mo, kapahayagan, kalinawan, hindi niya maintindihan except pag ang isinare mo, salvation. May tinatawag tayong common grace. Right?
May tinatawag tayo na opening, which is the common grace, na ang bawat tao may kakayanan to receive, alright, the salvation. Why? Kasi it is the gift of God. Amen ba? Ano ang kwenta ng isang weed or halaman na dinidiligan mo, pero hindi naman siya mamumunga? Useless din yon. Tama? Ang tawag doon, ornamental plant. Okay, nakakatulong din. Ornamental, pampaganda, pampag-vibes, at saka oxygen. Okay. Pero yung very purpose, kung ang hinahanap natin ay bunga, naalala niyo ang Panginoon, may tinignan siyang ina-expect mamunga, pero walang bunga. Pero mayabong. Ay, mayabang ba o mayabong? Parehas na, di ba? Mayabong, mayabang. Di ba? Pero pag tinignan mo, walang bunga, anong sabi ng Panginoon? Anong ginawa niya? Kinurse actually niya yun. Pero ang nararapat, putulin. Pero yung nakita niya, lalo nang nung nagutom siya, fig tree, wala. Walang kwenta. So, the natural man cannot receive. That's why, pag may unbeliever, or kahit relihiyoso siya, now, natural man ay may relihiyon yan. Almost lahat ng tao may relihiyon. Tama ba? Yung sinasabing atheist, yun ang religion niya. Okay? Lahat ng tao may relihiyon in different forms. So, cannot understand the things of the Spirit. Dapat ganun na yung utak natin, naintindihan natin. Number 1 dyan, soul winning. Number 1, evangelism. Number 1, share the love of God, the grace of God, the message of salvation, the lordship of Christ, the kingship of the Lord Jesus Christ. Why? Hindi niya naintindihan. Because the things of God are spiritually discerned. So kung cut off ang spirit niya, hindi niya marireceive yan kahit anong gawin mo. Pero may utak naman yan. Yes, ang daming may utak. Lahat ng tao may utak, na? Yung kumuha ng theology, may utak. Yung kumuha ng religion, may utak. Lahat yan, magagaling, theologians. Pero are they saved? So, dito natin maintindihan na may spiritual knowledge, mayroong knowledge na earthly knowledge. So, doon pa lang sa, sino yung scientist natin dito? May scientist ata tayo dito, di ba? Pag sinabi mong scientific method, saan ano ang scientific method? 5 yun pero 6 na ata. Nagdagan, di ba? Ang scientific method ay isang step using your senses para makabuo ka mula sa inobserve mo, makabuo ka ng theory, and then through continuous experimentation sa theory mo, ay makapunta ka sa tinatawag na conclusion. And later on, ay ito na nga yun. Pero everything there is based on senses. Ba? Okay. So, minsan tayo ay dinidevalue natin yung senses natin. Okay. If I am advocating for spiritual knowledge, o kaya revelation knowledge, hindi ibig sabihin na dinidiscard ko, kasi yung iba dinidiscard nila. Pinapababa nila, dinidevalue nila ang sense knowledge. We don't do that. Right? Ang sense knowledge ay mayroon siyang lugar. Hindi natin tinatanggal. Yung pag may nararamdaman ka, sasabihin mo, napukpok mo ang kamay mo, ng martilyo. Masakit? Hindi. Wala. Maliban lang kung diabetic, di ba? O may anesthesia. So yung mga iba, they want to bring their point na ito yung Word of God. Basta, sabihin mo lang na wala yan. Mali yun, application na yun. That's not what we are doing. Ang tawag doon, pag dinideny mo yung senses, ang tawag dyan ay
Christian Science. Mayroong religion, ang pangalan ay Scientology or Christian Science. Meron din silang Father, Son, Holy Spirit, pero hindi personal God yun. Ang Father, Son, Holy Spirit ay concept, an idea. Yung ko yung dalhin dyan, pero parang kaparehas lang natin, except hindi personal, hindi person, walang relationship. For example, yung Holy Spirit, parang force lang yan, electricity. Kaya instead na, the Holy Spirit be with you, pwede mong sabihin daw, may the force be with you, Jedi. Di ba? Alam yan? Hindi kayo nanonood. Okay, so Jedi. May the force be with you. Kasi ang tingin lang nila sa Holy Spirit, force. Ang tingin nila sa Father, highest power. Ganun lang. Walang person, hindi makarelate sa tao. So, paano nangyari yun? If we are created in the image of God, di dapat sana tayo parang robot din. Wala din, ha? So, wrong ang logic nila. Pero ginagamit nila yung religious terms. Ginagamit nila ang Bible. Hindi nyo pa na-meet ang mga yan. Okay. Sometimes, yung mga nagbabasa ng libro, baka mabasa nyo yung mga libro nila, uy, may Holy Spirit, may Father. Ang gaganda rin. Okay. So, we do not deny the existence of things in the physical world. Kaliwanag? Hindi mo piling sabihin, born again ako ngayon. Okay. Brad, may dumarating na sasakyan. Wala yan, espiritu lang yan. Gravity, hindi na mag-e-effect sa akin yan. I live in the spirit. Woo! Wala na, di ba? So we cannot do that. Hindi yon. May lugar ang sense knowledge sa ating buhay. Amen ba? Without the senses, kita nyo lang, pag yung kamay mo, inilagay mo sa mainit, tapos hindi mo nararamdaman na mainit, anong mangyari sa kamay mo? Ay, wala ka ng kamay. Nalapnos na yung kamay mo. Di ba? Nakuha niyo ibig sabihin? So God so designed us na may senses tayo para we communicate with the world. Tama ba? Nakukuha natin? Amen? Praise God. So, 5 senses plus 1, common sense, according to others. So, in the laboratory, ito, ang sense knowledge ay very important ito sa mga scientists, sa medical profession, sa bangko. Amen ba? Uy, kwentahin mo yung bank account ko. Ito, hindi mo na chinek. I said, bank statement. Okay, tama ba ito? Pwede na yan. By faith. Pwede na yan. By faith. Hindi pwede. Okay? Everything in the world, we use our senses. Tama? Sometimes yung senses natin nadi-distort, like colorblind, distortion. Ano yung sakit na parang naka-STD ka naman para ka nasa barko? Yung parang kang inaalon, naka-STD ka naman. Ang feelings nila ay, may tawag doon eh. Ang dami ko ng sakit na hindi alam ha. Hindi natin pinag-uusapan masyado, di ba? Ano pa? So, this physical world, sometimes, nadi-distort yung mga senses natin. Hanggang doon lang. Now, I'm talking about people on earth, of course. Okay? Pero kung ikaw magpa-surgery, and they will what? They will cut you. Cut means open up. Yung mga, sino nasubukan na lang, hindi ko pa nasubukan kasi yung yung tawag doon, yung cesarean. Okay? Lalagyan nila ng anesthesia. Sino ang malakas ang loob? Dok, kahit wala ng anesthesia, sige lang. Open na, open. Di ba? Parang ka inabuso doon pag walang anesthesia, tama? So may anesthesia. They can numb your feelings. They cut the connection between the affected area sa brain mo. May mga instances na gano'n nangyayari. Okay. So, salamat sa Lord dahil may sense tayo. Tama ba? Amen? Salamat sa Lord kasi merong
Actually, merong course or teaching na listen to your body. Maganda rin yon. Wala nang masama doon. Listen to your body. Parang pag i-share ko ito, parang matatamaan ako. Di ba? Pag listen to your body, nangihina ng katawan mo, puyat ka ng puyat, di ka kumakain, mga ganun, di ba? Tapos, hindi mo pinapakinggan, ang body mo, nagko-complain na. Or, sino yung mga immortal dito? Kahit hindi kumain, kahit hindi matulog, buhay pa rin. Wala naman. Pag ginawa natin yon, we abuse our body. So tayo ay dapat balanse, spirit, soul, and body. The senses, may kinalalagyan, tama yan. Amen ba? We communicate with the world, with our senses. We'll be more on that later on. So, ang kanyang value, it is necessary for navigating the physical world. Navigating. Alam mo yung distansya, nakikita mo kung medyo well-trained ka, gagawa ka ng bahay, alam mo kung tabingi o hindi mo pa sinusukat, ay, tabingi yan Ayan, senses. Magaling ang mata. It can observe creation, but cannot discover the Creator. Kahit na kumuha ka ng napakalakas na telescope, you pan it all over the space, may makikita bang, I am God, nandun sa taas? Wala naman. Di ba? You can see the beauty of the different planets, the beauty of the universe, but you cannot discover the Creator. Basta alam mo lang, knowledge ka, may gumawa nito. Pero you cannot see God through your telescope. It can measure the body but cannot explain the spirit. It can report symptoms but cannot declare the finished work of Christ. Kaya niyang sabihin ang sintoma, pero yung body, yung ating utak, hindi niya kayang sabihin ang finished work of Christ, lalo na pag hindi Kristiyano. Siyempre. Pag na-reach na ang limits niya, kung na-limit na, yung hindi na niya ma-explain, na-reach na ang limit ng senses, pupunta na siya sa ang gagawin niya, pupunta na siya sa philosophy at saka guessing game. Tama? Hindi niya ma-explain. Baka ganito yan. Ang senses ay napagsisinungalingan. Tama o hindi? Hindi kayo maniwala na napagsisinungalingan ang senses? Sino dito ang naka-experience na ma-heartbreak? Yung feelings mo, mahal na mahal ka, pero hindi pala. Ganun, di ba? Napagsisinungalingan, di ba? Part pa rin yan. Senses yan eh. Tama? Oo. Sino sa inyo ang na-in love dahil naramdaman mo, tigidig, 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 tigidig? Wala. Kumakabog ang dibdib. Umiinit ang katawan pag nag-holding hands. Senses yan eh. Oh. May masagap ka bang spirit doon? Meron, pastor, bakit pag ginawa ka niyang kamay ko, tumatayo ang balahibo ko eh. Di ba ang espiritu yon? Okay. So, ulitin ko, ang senses may limitation, pwedeng mapagsinungalingan. I will give you the best example na ang senses ay napagsisinungalingan. Magic trick. Di ba? Yung sleight of hands, ang gagaling yan. Ang gagaling. Meron akong isang libro noon, ang nakasulat ay Preaching the Gospel Through Magic. Yung magic na hindi yung demonic magic, yung trick, magic trick. Maganda rin. Ang gandang i-explain ang Word of God, pero magmamagic-magic ka. Kaya lang, ang problema, ang mga tao hindi bumibilib kay Lord. Bumibilib sa nagmamagic. Kaya ngayon, di ba, to entertain our mga apo at mga anak, pag birthday nila, nagdadala ng magic. Magician. Di ba? Si magician gumagano. Ako naman, naboboring ako kasi alam ko yung ginagawa niya. Dinadaya niya yung mga tao. Tapos yung mga tao, palagpakan. Ako naman, galing nagpapauto ang mga ito, binayaran pa itong nag-uuto na ito.
Naiinis naman ako. Bakit? Mababaw ang kaligayahan ng tao, di ba? Nag-magic buy, binayaran mo, tapos, bilim na bilim. Paano niya ginawa yan? Eh, yung mga nakakaalam paano gawin yun, bakit, Pastor, alam mo rin yun? Alam ko. Maraming trick doon. Oo. Yung iba, gina-practice sa kamay. Yung iba, kailangan mo ng gamit. Itinuro din sa amin noon, ng mga kaibigan. Pero, hindi dahil sa may demonyo doon. Trick lang yun. Mabibilis lang ang kamay. May kasabihan na pag ang mata hindi makasunod, pag binilisan mong ganyan, hindi niya makita yung frame by frame na pagkilos ng isang object. So we put our sense knowledge sa kinalalagyan niya hanggang doon siya. But when it comes to revelation knowledge, ang revelation knowledge comes from God. Amen. Hindi ito yung tik, tik, tik. Nangungusap ang Diyos sa akin. Bakit? Yung butiki. Pumipitik. May darating na bisita. Ay, babae ba o lalaki? Tingnan mo ha. Marami sa atin na buhay sa ganon. Uy, may paru-parong dumating. My gosh. See, when we believe those things, the devil can use mga superstitions and omens to manipulate the situation para mangyari. At pag nangyari, totoo nga. Kasi we believe yung bagay na yon, demons can manipulate situation. Lalo na pag hindi Kristiyano. Kaya ngayon, natatakot yung mga tao. Kung ano-ano yung mga nakagisnan. Revelation knowledge ay hindi nanggagaling sa senses. Hindi nanggagaling sa ating senses. It comes from God. At ito'y pumapasok sa iyo, hindi sa iyong mata or ear. I have not seen, ear haven't heard. The things that God has prepared for those who love Him. Amen. Hindi pa natin yan nakita o narinig. Alright? Ito ay dumadaloy sa spirit, sa recreated spirit. Pag sinabing new spirit, or I don't want to use the word recreated, new spirit that is in you, alright? If any man be in Christ, he is a new creation. Ang tinatawag na new creation doon ay yung espiritu natin. Yun, nandoon yung communion. Pag tinanggap mo ang Lord, ang unang gagawin ng Lord sa'yo, pag nagsumuko ka sa Kanya, siya ang iyong hari, siya ang iyong Panginoon. Note the word hari, may sistema yan. Pag hari siya, ikaw tagasunod. Lord, master, meaning tagasunod ka, nag-aaral ka, teacher siya, student ka. Alright? Magiging tagapagligtas mo siya, yun yung terms. Anong mangyayari? You will have a new spirit. A new spirit I will give unto you, sabi ng Panginoon. He is a new creation. Hindi renovated, hindi transformation. Ang transformation para sa utak yan, hindi para sa espiritu. Yung spirit mo, bagong-bago. Diyan magko-communicate ang Lord. Okay? Nasagi. Nahugot? Okay, na-off. Okay, so, ang Lord, nagko-communicate sa ating espiritu, nangungusap. May kasabihan na, the still small voice. Pero lalakas yung voice na yan pag familiar ka na. Amen? Ang voice na yan ay na-activate, but kailangan mo yung knowledge of the Scripture para yung naririnig mong boses mabalidate. Kasi may mga taong nakakarinig din ng boses sa utak nila, hindi sa spirit. Pag ikaw ay nag-take ng exam sa psychiatric test, sino nag-exam ng psychiatric test?
Pag ikaw papasok ng police, military, may psychiatric test. Ano pa yung mga ibang profession na may psychiatric test? Okay. Pag sinabi mo na, how do you solve your problem? Merong question doon. At sinabi mo na, I talk to God and He talked to me. Bagsak ka. Bagsak ka. Kasi sa category ng psychiatry, hindi kasama ang may nagsasalita sa'yo. Buang ka pag sinabi mo yun. Bagsak ka. Hindi nyo pa na-testing yun eh. May kilala akong tao, magaling. Yung anak niya, as in matalino. Ay, bago siya naging isang opisyal sa Navy, ang pinag-practice siyang mag-exam sa PMA, sa PNPA. Yan ang review niya. Mag-exam lang. Pero pumapasa ba siya? Hindi. Bakit? Lahat kayang-kaya niyang sagutan. Lahat mataas sa academics. Pero sa dulo kasi may square. Draw your mom. Ayaw niya kasing pumasok sa military service. So, nag-practice lang siya na mag-exam para alam niya lahat yung mga tanong at sagot. Diba? Na-perfect na niya. PMA, PNPA. Pagdating sa dulo, draw your mom, idodrawin niya ang nanay niya na lumilipad. Parang Supergirl. Bagsak. Alam niya kasi na ibabagsak siya eh. Pag yun ang isinulat mo eh. Yung parang nag-i-imagine ka ng mga bagay-bagay. Supermom. Yeah. Kasi hindi nila sakop yon. Pag sabi mo, I talk to God alone and He talk to me, hindi pasado yan sa psychiatric test. Mapagkakamalan ka. You need a psychiatrist. You need a medicine. Sabi nila. Wala talaga. They are foolishness unto them. Pero dito lang itinuturo yan. Why? Kasi higher learning ito. So mayroong knowledge, na sense knowledge, processed by the mind. The body communicates with the physical world. Pagpasok, nahawakan mo mainit, the nerves, connected to your brain will interpret it as mainit. So the mind will say, mainit. Hanggang sa ma-accumulate lahat ng knowledge, ano ang mainit, ano ang malamig, on top of the table, under the table, inside the table. Meron ba yan? Pwede kung yung table ay kahon. Tama? Kaya tinuturo natin yun sa bata. Yun yung learning. Pero physical yun. Pag sinabing out of this world, nasa space? Kung mag-isip yan out of this world, meaning, wala sa mundo. Anong basis mo kung out of this world? So, ito na, pasok tayo balik tayo sa spirit. So, hindi ito psychiatric test. We are not in the realm of the mind or psychology. We are in the realm of the spirit. Kaya pagdating sa psychology, psychiatry, walang spirit na pinag-uusapan. Okay ba? Maliwanag? So, dito lang itinuturo, alright, of course, sa higher learning, dahil ang mundo hanggang psychology lang at psychiatry. Psychology, tamang behavior dapat, maling behavior, pinag-uusapan. Psychiatry, lumagpas ka na sa behavior mo. Sa natural accepted behavior, psychiatric na. Yung tao na nangagat ng kuko. Ano yan? Yung kuko niya mahaba, may dumi pa, tapos tatanungin mo siya, kumusta ka na? Ano sa tingin niyo? Ano sinasabi niya doon? Fear. Depression. Tama? Sa psychology, tama? Pero pag ang kinakagat niya, buong daliri niya. Baliw na yun, di ba? Possess. May sabi. Ang tingin niya, Prince Price na yung kanyang daliri. May sapi na yan.
Okay. So, may limitation sila. They can only fathom the psychology, behavior ng tao, psychiatric, sabi nila psychotic, pag lumagpas na sa tamang behavior. Maliwanag? Okay, accepted behavior. Okay? Pagdating sa spirit, psychotic ang dating pag iba ang ginagawa. Aba? Na-filled ng Holy Spirit. Ano nangyari? Itinuuntog niya ang kanyang ulo sa dingding. Filled with the Holy Spirit. Tama ba? Hindi. Pero hindi na yon maintindihan ng mga psychology, psychiatric. Ang sabi nila, psychotic. Maliwanag? Pero there is a spirit world na negative, which is demonic. Oppression, wala na yan. Hindi na nila makuha yan. Now, punta tayo sa Kristiyano. Sa Kristiyano, pag naging Kristiyano ka, activated ang spirit mo. Amen ba? Pero most of the time, neglected. Yan ang problema. Ang nagiging Kristiyano ngayon, maraming Kristyanismo ngayon ay, sa Kristyanismo ngayon, maraming Kristiyano ay intellectual Christians. They are Christians ruled by the sense knowledge. Pero merong revelation knowledge. Kaya one of our most neglected part of us bilang Kristiyano is our who we are, yung totoong sino tayo. A definition is like this. What is man? Ang tamang definition, man is a spirit living in the body and having a soul. Sa madaling salita, ang tao created in the image of God. Image of God is the spirit. Amen? Alright? Living in this body, representation, image, and have a thinking and has the ability to think, to will, and to know. Knowledge. Mind yun yung soul. Soul is kaluluwa, the mind. Okay. Amen ba? So, papasok pa lang tayo na maintindihan yung revelation knowledge. That's why, akala ng iba, pag nag-aral ng Bible, okay na. Ang dami nag-aral ng Bible. Tama ba? Ang daming nag-aral sa seminary, theology. Ang dami. Pero bakit ganun ang reaksyon? Bakit ganun ang aksyon? Why? They are not living in the revelation knowledge or the spirit world ng Panginoon. Praise God. Kaya si Apostle Paul, bagamat Kristiyano na ang mga taga-Epeso, ang sabi niya, ang prayer niya, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. Ang panalangin ko na ang Diyos ng ating Panginoon Kristo, ang Ama ng kalwalatian, ay ibigay sa inyo ang espiritu ng karunungan at kapahayagan tungkol sa kaalaman kay Kristo Jesus, Him, the eyes of your understanding being enlightened. So, we have all the eyes, pero yung understanding natin, without this prayer, without asking God, Lord, enlighten me, hindi mangyayari na may sariling understanding lang tayo. Hindi pwede. Na sarili lang nating karunungan, we need our teacher, the Holy Spirit. Anong mangyayari? That you may know what is the hope of His calling. Yeah. See, may mga iba sabi na, uy, tinawag ka ng Diyos. Uy, magiging pastor ka. After how many years? Backslider naman. Hindi naman na naglilingkod. Wala na. Why? Pero nung una, naglingkod din yan. Nasa church din, di ba? Amen? Parang wala kayong kilalang ganon. No? Sumama-sama sa ministry. Kasama pa niya na Brother Jude. Di ba? Sa, ano ba yun? Sa ating Marshall, di ba? Eh, mga kasama kayo, nag-traffic din, di ba? Hallelujah. Oh, may iba. Hindi ko kilala yun. Si Brother John nakakakilala, di ba? Tanongin nyo na lang siya mamaya.
Umati-atin din. Baka nag-communion din yun. Baka nagpunta rin sa ministry, station. Ayokong sabihin sa limpusa, maaring hindi ko ma-judge, maaring totoo nga, but walang revelation knowledge. So, ang pagiging Kristiyano ay intellectual. Si intellectual Christianity, hindi magtatagal yan. Mawawala yan. Mapapagod yan. Ang the worst, baka hindi ligtas. Kaya natural man. Amen. So pag revelation knowledge, right, it comes from God to the recreated human spirit by the Holy Spirit, primarily sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Walang revelation knowledge na hindi naka-align sa Word of God. Amen. It is not discovered by observation or produced by reasoning. It is revealed. Hindi ito napoproduce ng, ganito, inanalyze natin, observable, experimentation. Hindi mo kailangan. Ito ay revealed na truth. Ano mangyayari? It opens the eyes of the heart. The heart is the center of the man. Minsan kasi, may ginagamit na parte ng katawan natin to represent. Like heart. Hindi yung heart na nandiyan, Lord, come into my heart. Tapos, nagkaroon ng heart problem. Tapos, inoperahan. Wala naman si Lord yun. Hindi ko nakita. Sabi ng doktor, inopera ko na nga eh. Although gumagamit tayo ng physical heart, we believe the heart, but heart means the center of man. It's a metaphor for the center of man. Mind. Di ba saan ang mind? Saan ka nag-iisip? Pag nag-iisip ka ba, ganito ka? Naalaala mo, naalaala ko, tuturo mo dito? O dito? Sandali, iisipin ko muna. Naalala mo, sandali, iisipin ko muna. Saan mo ituturo pag nag-iisip ka? Dito, di ba? Although yung brain natin nandito, pero when it comes to understanding, not necessarily yung brain mo talaga ang tinutukoy. Amen ba? Not necessarily the heart ang tinutukoy. Heart means the center of man. Understanding in your heart. Yung puso nakakaintindi. Out of your belly shall flow rivers of living water. Ano yung belly? Dito. Akala ko ba sa spirit? Nasa spirit, heart or belly? So, dapat maintindihan natin yun na ang spiritual things, it deals with invisible realities at ito yung grabe. It is more solid than physical objects. More solid ang spiritual things. Ang invisible things are more solid than physical objects. Magalit na yung physics teacher ko dito. More solid than the physical objects. Ang revelation knowledge, when it governs life, ang believer ay lumalakad by faith and not by sight. Amen. Ang revelation knowledge is not information na nakatago sa utak. It is a reality received by our spirit. Amen. 2 Corinthians 5:7. We walk by faith and not by sight. Huwag natin kalimutan yan, ha? We walk by faith and not by sight. Anyway, ito naman ay series natin. I have long series on this para ma-digest natin na mabuti. I am establishing the foundation of who we are, how do we communicate with God. Sa spirit, soul, and body, sino dapat ang boss? Spirit. Sino ang servant? Hindi, meron pa akong slave eh. Servant, manager, house manager, ang slave, yung body. Pag unbeliever at walang Kristo, alright,
ang boss yung body. So sunod-sunod si manager, the soul, na paganon-ganon. At saka yung spirit, putol, walang connection, darkness, lost in space. Okay? So, pag Kristiyano ka, umilaw yung spirit mo because of the presence of God. Yung mind mo, nire-renew, yun yung process para mag-align sa spirit. Yan ang servant, meaning the manager of the house. And the body is the slave. Uutusan mo lang si body. Amen ba? Praise God. So in that order, okay, last verse. My people are destroyed for lack of knowledge. Ang original word is lack of revelation. So kahit Kristiyano ka na, pwede kang masira pag wala kang revelation knowledge. Because you have rejected knowledge, sinabi ng Lord ito sa mga Israelites, I will also reject you. So imagine yung Kristiyanong ayaw mag-aral ng Word of God. Imagine yung Kristiyano, pag Bible study, inaantok na at uuwi na. Imagine yung Kristiyano na instead na magbasa o mag-devotion, ay tinutulugan. Anong tawag dyan? Because you reject knowledge, I will also reject you. You cannot perceive God na religion siya. O may religion ako, okay na ako. Ang sabi niya, that you shall be no priest to me. Hindi ka magiging saserdote ko. Seeing you have forgotten the law of God, I will also forget your children. Yun yung delikado. Pati yung salinlahi mo, damay dito. Okay? So I believe na pag born again ang isang tao, ma-attract siya, mai-inlove siya sa Lord continually. Amen. Yung walang pag-ibig sa Lord, ay ibig sabihin, hindi pa siya sumuko. Sabi ng Panginoon, ano ba? Yung He first loved me. We love God because He first loved us. Oh. Hindi dahil sa, oh Lord may utang ka sa akin. Bakit? Nag-decide na ako na mahalin kita. Hindi ganon. Minahal natin ang Panginoon kasi una siyang umibig sa atin. The love of the Lord compels us. Alam mo yung compels us? Ang pag-ibig ng Diyos, pag dumaloy sa puso mo yan, dahil nakasulat, for the love of God is shed abroad in our hearts. Nagkaroon ka ng revelation knowledge how God loves you so much. Kaya sumuko ka sa Kanya, ang magiging resulta niyan, mamahalin mo siya. Amen? Diyan pa lang sa revelation knowledge na yan, walang backslider. Kaya pag may nagsabing, bakit yun, nag-backslide, nag-serve naman sa Diyos, baka hindi yun saved in the first place. Anong tawag doon? Umatin ng church, naglingkod. Church goer. Pero hindi believer. Maliwanag, nakukuha natin ang difference. Noong unang panahon, hindi ko masabi-sabi ito sa public. Kasi pag sinabi mo ito, ma-offend na agad kasi wala pang alam sa Word of God. Umati na nga ako sa church. Tapos sasabihin pang church goer lang ako. Di ba? Born again ako. Kaya ngayon, pag may mga taong naka-attend lang minsan sa church, pag lumabas, hindi na umattend, born again na rin daw siya. Para bang naanggihan ng Espiritu. Naintindihan niyo? Saan ka? Born again din ako eh. Sino pastor mo? Sino pangalan nun? Nakuha niyo ibig ko sabihin? But now, it's easy to understand kasi at least babad na tayo sa salita ng Diyos. Amen ba? Amen? So we love God because He first loved us. Nagkaroon ka ng revelation knowledge sa pag-ibig ng Diyos sa'yo. At hindi ka mauma. Ano mauma? Kita nyo, in-interpret nyo yung hindi ka magsasawa. Kahit ulit-ulitin yung Word of God, kahit na ulit-ulitin yung isang topic, hindi ka magsasawa. Why?
because you are in love with God. Ang mga asawang babae, nagsasawa na ba kayong sabihan ng asawa niyong lalaki, I love you? You are beautiful? Huh? Nagsawa na kayo? Hindi pa. Nagsasawa kayo? Hindi pa. Sasabihin mo ba, tumigil ka na? Bula ka ng bula. Ganun ba sinasabi? Pag nagsabi, di ba? Kaya sabi niya, you are as beautiful as you were 10 years ago. Nagsasawa ka bang marinig yun? Or ang tawag doon, revelation knowledge. Alright, napatawa ko rin kayo sa wakas. Praise God. We'll have a communion today. Amen. Okay, huwag niyo sabihin bula, revelation knowledge. Tama ba? Lumalakad talaga ang asawa ko sa Espiritu ng Diyos. Tayong lahat ay tumayo. Amen. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord, sa iyong unang ipinahayag niyo sa amin ang iyong pag-ibig. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Naintindihan namin ito, Panginoon, you gave yourself at the cross of Calvary. We received the great exchange, Panginoon. You were made poor that will be rich. You were made sick that you will be made whole. Hallelujah. All the sickness and disease sa mundong ito ay kinuha niyo sa iyong katawan. We have been crucified in Christ. You were made sin that will be the righteousness of God. Hallelujah. Lord God, we come to you. We thank you for this love na ibinigay niyo sa bawat isa sa amin. And we receive this by revelation. Not by feelings, not by emotion. We receive this, O God, in our spirit. And they that love your law will never be stumbled. Ang nagmamahal sa iyong Torah ay hindi matutumba, hindi madadapa, hindi ma-stumble. Kahit sa anumang bagay, anuman ang challenges sa buhay. Why? Because, Lord God, we understand your love through revelation, through our spirit. And this time, Lord, bless our communion, the elements, the bread and the wine, in the name of Jesus. As this element, as we receive these elements, O God, as a symbol of your blood, your covenant, and your body is broken for us. Father, we will receive this in a revelation that you have done everything. You have given us everything 2,000 years ago. Hallelujah. And that, Lord God, we will enforce, we will cherish, and we will enjoy and declare sa aming mga bibig ang ibinigay nyo na sa amin. Divine health, continuous divine healing, power, the law of divine health, the law of divine healing, continuous, O God, abundance, and continuous supply. Hallelujah, because you have already given us. You have transferred already all the wealth of the world to us. It's done 2,000 years ago. It is for us now, Lord, to receive them in Jesus' name. In many different ways, we are receiving the wealth of the world because it's transferred now to your people. Hallelujah. All, O God, the blessings of the heavenlies are open for us through the keys that you have, O God, gotten from hell. O God, you open the doors for us to receive this inheritance that you have promised. Thank you, Lord, as we bind together ourselves in this covenant through this communion. Hallelujah. We glorify you, we praise you, bless, O Lord God, this ordinance that you have given us. In Jesus' name we pray. Amen. Sound check. Amen. Tunay nga na hindi nakakasawang mahalin ang salita ng Panginoon.
maaari po ba tayong lahat ay tumayo at tayo na po ay darako sa ating tithes and offering? Tinatawagan ko si Ate Giselle. Okay, hallelujah. Mga envelopes po nasa labas, malaya po tayong sound check. Sound. Ayan. Hawakan po natin ating ikapo at atin itong ipanalangin. Hallelujah, Father, we worship you, O God. Lord, thank you for this privilege, O God, you have given us to give, Panginoon, in the position of victory, O Lord. Lord, we are blessed, O God, dahil kami ay mga anak mo, Panginoon. Lord, sabi mo sa iyong salita, if we seek you first, O God, in our lives, all these things will be added unto us, O God. We will be blessed, Lord God, kung saang field kami, O God, na na-plant, Panginoon, O God, whether, O God, sa business industry, O God, Lord, sa aming mga professions, Panginoon, O God, sa aming mga pananim, O God, sa mga nagtatanim, Panginoon, Lord, you will increase our resources, O Lord. Dahil kami, Panginoon, ay nagtitiwala sa iyo, O God. You are our source, Panginoon, at hindi kami magkukulang, O God. You can do, O God, exceedingly abundantly more than we can ask or think, O Lord. As we trust in you, Panginoon, O God. Kami na, Lord God, ay nagpapasalamat, O God, sa blessings, Panginoon, na mag-overflow, O Lord, dahil sinabi mo, Panginoon, babalik mo ito ng siksik, liglig at umaapaw, O God. Hallelujah. And more than that, Panginoon, Lord, mag-flow, Panginoon, as we give our tithes and our offerings as our obedience to you, Panginoon. Lord, healing, Panginoon, good health, O Lord, salvation, O God, sa family namin na hindi pa nakakilala sa iyo, Lord, ay ma-answered prayer, Panginoon, O God. Kaya kami ay willingly, O God, nagbibigay, Panginoon, ng aming mga ikapo, O God. Hallelujah. Kaya sa iyo lahat ng papuri, O God, pagdakila, pasasalamat, O God. Hallelujah. Sa pangalan lamang ni Jesus. Amen, amen. Amen. Ayan, darako naman na po tayo sa pray one another. Maghanap na po tayo ng ating mga kapareho at kapareha at ating ipanalangin ang mga prayer ng bawat isa. Maging sa mga nasa online po, ayan, kung may mga prayer request po kayo, i-comment nyo lang po at ipag-pray po namin dito. Salamat po.
Amen. Good morning po sa ating lahat. Tayo pong lahat ay tumayo at magpupuri sa ating Diyos na buhay. Amen. Ayan, sabi niya nga po kanina dun sa preaching ni Pastor na minahal natin ang Diyos kasi una niya tayong minahal. Diba? Kaya sa oras na ito, sa pagpupuri po natin sa ating Diyos na buhay. Dahil siya ay buhay, dapat tayo ay buhay din. Amen. Ayan, napakagandang purihin ng Diyos sa umaga pa lamang pagkagising. Napakagandang umpisahan ang ating pagpupuri sa Kanya. Amen. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Sa bawat umagang kay ganda, simulang magpuri sa Kanya, taas ang kamay at umawit
Walang katulad mo, Lord. Walang hihigit sa iyo, Panginoon. Walang kapantay ang iyong katapatan at pag-ibig, O Lord. Kaya kami patuloy na magpupuri sa iyo, Panginoon. Itatas namin ang iyong dakilang pangalan. Ikaw lamang siyang mapapurihan sa umagang ito, Panginoon. You deserve all the glory, all praise, all thanksgiving, Panginoon. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Wala kang katulad, walang gaya mo. Ikaw lang ang Diyos na sinasambang lubos. Sa paglipas ng panahon, ikaw pa rin hanggang ngayon. At magpakailanman, Panginoon. Wala kang katulad, walang gaya mo. Ikaw lang ang Diyos na sinasambang lubos. Sa paglipas ng panahon, ikaw pa rin hanggang ngayon. At magpakailanman, Panginoon. Itataas, ihahayag pangalan mo. Itataas,
muli kami magpupuri sa iyo, Lord. Ikaw ang aming Diyos noon, ngayon at magpakailanman. Kailanman hindi ka magbabago, Panginoon. Salamat, O Diyos. Pinupuri ka namin, Panginoon. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming
Hallelujah. Dakila kang tunay, Panginoon. Napakabuti mong Diyos. Walang katulad. Wala nang makakaigit pa sa iyo, Panginoon. Ang pag-ibig mo sa amin na kailanman hindi kumukupas. Hindi nagbabago mula noon, ngayon at magpakailanman. Tinuruan mo kaming magmahal, Panginoon, dahil Lord, salamat sa pagyakap. Salamat sa kagalingan, Panginoon. Salamat sa kalakasan. Salamat at nagising muli kami sa araw na ito upang maranasan namin ang kabutihan, katapatan mo sa aming buhay. Great is thy faithfulness, Lord, and they are new every morning. Salamat, O Diyos, O God, sa pagkakataon, O Diyos, na makapaglingkod sa iyo. Salamat, O Diyos, sa pagtawag mo sa amin, O God. Tinanggap bilang anak mo. Tinanggap bilang lingkod mo. Mapaglingkuran namin ang hari ng mga hari at Diyos ng mga Diyos. At isang malaking pribileksyon sa amin, O God. Buong puso po kaming nagpapasalamat ng lubusan, O Diyos. Dahil hindi mo tiningnan ang aming kahinaan. Patuloy kang kumikilos at patuloy pang kumikilos sa buhay mo sa amin. Salamat at binabago mo kami sa araw-araw. Tinuturuang lumakad ayon sa iyong kalooban, Panginoon. Ayon sa linya mo at gustong-gusto namin yon, O God, nalakaran ang linya mo. Dahil ang linya mo ay para sa kabubuti po namin, O Diyos. Maraming salamat po, Ama. Salamat, O Diyos, sa pinagkatiwalaan mo kami ng mga ministry mong ito, Panginoon. Lord, the ministry, Panginoon, to share your word sa mga kapulisan. The ministry, Lord, to share sa mga bata, sa mga kabataan, sa bawat mga barangay, O Panginoon. The ministry, Panginoon, Lord, to worship you in spirit and truth, O God. Even, O Lord, the ministry sa intercession, Panginoon. Lord, ang aming puso ay galak na galak at patuloy na nagpapakumbaba dahil inaamin namin, O God, apart from you, we are nothing, O God. At kailangan namin ang presensya mo, Panginoon. Kailangan namin ikaw sa buhay po namin. Lord, salamat, tinuruan mo kami ng buhay namin ito ay hindi na kami noon. Ngayon, O Diyos, nabubuhay ka na sa amin. At kung kami nabubuhay ngayon, nabubuhay kami na may pananampalataya at naglilingkod sa iyo, Panginoon, O God. Gamitin namin ang templong ito, Panginoon, para sa iyong kaluwalhatian. At nais namin, O Diyos, na kapag kami humayo, Panginoon, O God, Lord, samahan niyo po kami, Panginoon. Give us wisdom, Panginoon, katulad ng wisdom na binigay mo kay Solomon, Panginoon, O God. Lord, hallelujah, upang mayroong tapang naming ihayag ang katotohanan at ang katotohanan ang magpalaya, magkaroon ng buhay ang salita mo sa mga kapulisan, sa mga bata, Panginoon, O God, sa mga kabataan, O God, sa bawat pamilya, Panginoon, in the name of Jesus, at sa bawat barangay, Father God. Lord, salamat, Panginoon, O Diyos. Hallelujah, salamat sa mga lingkod mo na ginagamit mo, Panginoon, mightily, Father God. Thank you, Lord, for thy wisdom that you have entrusted unto them. Thank you, Lord, sa mga angels mo na laging sinasama mo, Panginoon, sa kanila, Father God. Sa amin, Panginoon, O God, that truly, Lord God, nagpapasalamat kami ng lubusan sa pag-iingat mo, sa protection mo every time we travel, Panginoon. Every time na nagbabiyahe kami, Lord, we're so amazed, O Diyos. O God, dahil andyan ang pag-iingat mo, Panginoon, O God, sa bawat isa. Maraming salamat po, Ama, even the partners and supporters sa mga Kibiskwela, even sa lahat ng ministry mo, Panginoon. We thank you for the lives, Father God. Continue, Lord, ibalik mo sa kanila ng siksik, liglig at umaapaw, Panginoon, in the name of Jesus. Father, we thank you, Lord, sa buhay po nila Itay, nila Inay at buong pamilya po nila, Father.
They are a blessing unto us, Panginoon. In our spiritual life, marami kaming natututunan, Panginoon, sa wisdom na pinagkaloob mo sa kanila, Father. At kami, O Diyos, dumadalo ito sa amin, O Diyos. Bawat mga taga-com, Panginoon, O God, Lord, na umaayon, Panginoon, sa linya mo. Salamat po, Ama, hallelujah. Na bawat family, Panginoon, O God, nagkakaroon ng mga prayer meeting dahil yon sa kaparaanan mo, Panginoon. Maraming salamat, O God, hallelujah. Sa bawat mga anak mo na nagkukumit, nag-a-arise to serve you, Father. Bawat kabataan, patuloy, O Lord, salamat, O Diyos. At naniniwala po ako, Panginoon, naniniwala po kami na marami ka pang gagamitin, marami pang mag-a-arise sa mga kabataan, Panginoon, upang magpagamit sa iyo, Ama. In the name of Jesus. Lord, salamat po, Panginoon, O Diyos. Salamat sa bawat buhay ng mga pastors ng COM, Panginoon, O God. They are a blessing and continue to bless them. Supply all their needs according to riches and glory, O God. In the name of Jesus, upon their life, upon their family, Father God, in the name of Jesus. Maraming salamat po, Ama. Lord, we declare revival, O God, sa bawat mga campus ministry, Father God. We claim, Lord God, na bawat campus, Lord, magkaroon ng gawain, makapag-share ang iyong mga anak, ang iyong mga lingkod, Panginoon. Lord, inumpisahan mo na, Panginoon, O God. Lord, sa gigisangan, umpisahan mo na po, Panginoon, ito. At naniniwala kami, tuloy-tuloy na ito, Panginoon, in the name of Jesus, sa perfect timing mo, sa araw na iyon, O God. Ngayon pa lang, maraming salamat, O Diyos. At ang lahat ng ito, Panginoon, O Lord, ay yun, O Diyos, ay dahil sa iyo, O God. Lord, ikaw nga po ang maitaas. Ikaw lang ang maparangalan at patuloy naming itataas. Patuloy ka namin, O God, na pupurihin, O Diyos. Patuloy ka namin na pararangalan, O Diyos. Ikaw lamang ang maluwalhati. Wala nang iba pang maitaas, O Diyos, sa mga ministry mong ito, Panginoon, kundi ikaw lamang, O Jesus. For you deserve all the glory, all the honor, all the praises, thanksgiving belongs to you alone, O God. In Jesus' name, amen. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo, kami, O Diyos, ay nagpapatuloy na nagpupuri at nagpapasalamat, Panginoon, sa oras na ito. Lord, sa oras na ito, akin pong idinudulog ang Christ Our Life Family, Panginoon, bawat pamilya na narito, Panginoon, sa loob ng simbahan na ito, maging sa mga nasa labas, Panginoon, Lord, nasa kanila pong bahay, Lord, nasa online, dakilang Diyos, amin pong dinudulong din, Panginoon, ang kanila pong kalakasan, kagalingan, Panginoon. Hallelujah, na kayo po, Diyos, ang siyang patuloy na manguna at maghari sa bawat isa sa kanila, sa bawat pamilya, Panginoon. Hallelujah, ng Christ Our Life Ministry. Patuloy po ninyo kaming ingatan, gabayan, patnubayan, Panginoon, sa lahat ng aming mga gawain, Panginoon, sa labas o nasa loob, O Diyos. Hallelujah. Maging, Panginoon, ang aming mga kapatiran na nangangailangan ng kagalingan, O Lord, dakin pong ininudulog dahil, Lord, sabi mo nga sa iyong salita na kayo po, O Diyos, ang aming Diyos na manggagamot. Panginoon, kayo po, O Diyos, ang aming Diyos na nagbibigay kagalingan dahil sa iyong mga salita, dahil sa iyong mga salita, Panginoon, dahil sa iyong mga sugat, sa iyong mga latay, kami, O Diyos, ay magaling na. Lord, maraming salamat, O Diyos, sa kalakasan, kagalingan, na patuloy mong ipinagkakaloob sa bawat pamilya na narito, Panginoon. Hallelujah. Salamat din, Panginoon, sa mga anak mo, O Diyos, patuloy ka, O Diyos, na nagbibigay sa kanila, sa amin, Panginoon, na ikaw ang siya nagbibigay ng lahat ng aming pangangailangan dahil iyan po, Panginoon, ang iyong mga pangako na hindi po ninyo kami pababayaan, Panginoon, hindi po ninyo kami iiwan dahil ikaw, Panginoon, ang aming Diyos noon, ngayon at magpakailanman. Lord, maraming salamat, O Diyos. Tunay nga po, Panginoon, na sa iyo lahat ang papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus, itong aming dalangin. Amen. Amen. Maaari na po tayong umupo. Tunay nga po na napakasarap magpuri at sumamba sa ating Panginoon. Ayan. So ngayon naman po
ay darako na po tayo sa testimony. Alam ko po na ang bawat isa ay mayroong inihanda na testimony sa oras na ito. Amen. Sino pong unang anak ng Diyos na gustong ibahagi? Yun, praise God. At yun, nakabalik ulit ako ng Pangasinan. So, welcome back. So, yun po ay papasalamat po ako sa kabutihan ng Diyos sa amin, sa katatagan. Dahil sa hindi po nakakaalam, ay namatayan po kami yung father ko. Nung August 21 po is parang kumbaga, galing pa kami ng prayer gathering po noon. And August. July 21 po galing po ng prayer gathering. Pinapray ko din si Papa ko. And pagka-uwi po namin galing sa Luot is tumatawag po yung kapatid ko na umuwi ka na kasi si Papa is nare-revive na. Sabi. So, ayun, dali-dali po akong bumiyahe kahit parang nanginginig yung mga kamay ko. Siyempre, nag-aalala din ako kay mama ko, baka mamaya, may kwan din po kasi siya, high blood din. So baka mamaya, maatake siya. Good thing naman ay nasa ospital sila nung parang kumbaga, parang tumataas na yung BP niya is nabigyan naman siya ng gamot. So nung dumating po ako din doon is parang hindi na rin po ako, hindi ko na rin po siya nakausap, hindi ko na rin naabutan. And parang sa biyahe pa lang is nung sinabi ng kapatid ko na nire-revive is kailangan kong tanggapin na kung anong mangyari. So, sa daan pa lang, nagpre-pray na ako. At pagdating po doon is nakasalubong ko po sa baba yung mga tito ko na sabi is ay wala na talaga. So, yun, kailangan kong magpakatatag para sa nanay ko, sa kapatid ko po. So, yun, nung nilibing po siya nung Thursday, and nagpapasalamat naman po ako kahit ganon is kumbaga nakita ko naman yung pagsisisi niya, pagbabago po niya at timing talaga ni Lord na bago siya kinuha is nakita namin yung kumbaga pagsisisi niya, pagbabago niya kasi lumaki po kasi kami talagang nakita namin yung mga ginawa po niya na hindi po mabuti, hindi po maayos, malaking impact sa amin na family. Pero praise God kasi na-born again ako, natuto akong patawarin siya, di ba? At naniniwala ako na humingi na rin siya ng tawad sa Diyos. At kasama na siya ngayon. At madami po akong natutunan sa pagkamatay po ni Papa ko na minsan ay kailangan mo ding alagaan yung sarili mo. Kasi lagi niyang kinikwento daw sa mga tito ko na 59 na po kasi siya. So 6 months na lang, pipension na. So yun talaga yung iniipunan niya, magre-relax na lang ako, ganito. So kumpleto po, GSIS, Pag-ibig, SSS, pati card, may savings siya. Kumbaga pinag-iipunan niya yun. Pero sabi nga ng Diyos, hindi natin hawak ang buhay. At ang templo natin, kailangan natin alagaan lagi. Kasi kakaipon mo, napapabayaan mo yung sarili mo, yung pamilya mo, at hindi mo alam yung oras mo, hindi mo na pala na-enjoy. Diba? Pero alam ko ngayon, nag-i-enjoy na siya sa Diyos. Diba? Yun pa rin yung pinaka-importante. Madami siyang naipundar. Yung iba hinahanap pa namin. Kasi masikreto siya. Yun yung isang problema namin ngayon. Kasi sa iba niya sinasabi kahit sakit niya, pero sa aming pamilya niya, kahit sa mga kapatid niya, di niya nasasabi. At nabigla na lang po kami ganun na malala na pala yung ulcer niya. Kaya mahirap din masyadong masipag pala, nakaka-ulcer. So yun, kailangan po nating alagaan ng sarili po natin. Hindi para sa sarili natin, kundi para din sa pamilya natin. Dahil laging may umaasa sa atin. At alagaan natin dahil madami pa tayong pwedeng gawin para sa Diyos. At yun po. At napapasalamat ako sa Diyos sa comfort at katibayan na binibigay niya sa amin. At salamat, Lord. Glory to you.
Praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti ng Diyos. Amen. Dahil ang ating Diyos ay tumutugon sa ating mga panalangin. There is time for prayer and there is always an answer. Kaya mula nung dumating ako ng September, nakalakad na yung processing ng visa ko sa Australia. Nung wala pa, parang ang tagal naman. Pero nung dumating na, sabi ko, parang hindi pa handa. Talaga na, kung sa feeling lang natin tayo nakadepende, talagang mafe-fail. Pero salamat sa Panginoon dahil tayo nakadepende sa time niya. So there is time for everything. Kaya glory to God, paalis na ako sa Tuesday. At makakasama ko na at mag-aalaga ng apo. Bagamat ganun yung purpose natin na sa material or sa physical needs, pero alam ko na greater ang plano ng Panginoon. Dahil alam naman natin na kapag tayo nakakilala sa Kanya, may greater purpose siya sa bawat lugar na ating pupuntahan. Kaya alam ko, alam ng Lord yung puso ko na makapag-open ng Bible study doon. At glory to God dahil sabi nga ng anak ko, kahit tayong dalawa muna ang magba-Bible study, sabi niya. Kaya I believe naman and I need your support dahil talagang mahirap, pero walang mahirap sa Diyos. Kaya sa Panginoon ang papuri. Amen. Ngayon naman po ay darako na po tayo sa ating mga announcement. Unang-una po ang Young Pro na magaganap po this coming August 9. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-register na mga kabataan or gustong maging part ng event na to, ayan, huwag po kayong mahiya. Magsabi lang po kayo. Sa August 9 na po. And then, ang anniversary po ng Calm Banawang is kailan? August 15. Ayan po. Kaya sa mga Calm po, tayo pong lahat ay fellowship sa Calm Banawang sa August 15. And then, isa pa po ay ang binebenta po ni Pastor Roland na book. Ayan. So, sa mga gusto pong mag-avail po nito, message nyo lang po kami at pagbebenta po. Ayan. So, yun lang po yung mga announcement. And karagdagan po pala yung sa prayer meeting po every Tuesday. Amen. So, tayong lahat ay tumayo at tayo na po ay darako sa closing prayer. Sa pinapangunahan po ni Kuya Nat. Tayo po tumayo at i-declare, sama-sama natin declare ang Shalak Declaration. Ako ay anak ng Diyos. Nakahanay ako sa Kanyang salita at sa Kanyang ganap na plano. Ako ay lumalakad sa tuloy-tuloy na pagtaas at banal na kasaganaan. Ang buhay ko ngayon ay payaman ng payaman, paangat ng paangat at paganda ng paganda, sapagkat ang Panginoon ay nalulugod sa aking tagumpay. Ako ay umuunlad sa karunungan, lakas at pabor, sumusulong sa bawat larangan ng aking buhay. Ako ay mabunga sa aking gawain, matagumpay sa aking mga laban, at hindi mapipigilan sa aking tadhana. Ang pagpapala ng Panginoon ay nagpapayaman sa akin. Ako ay namumuhay sa kasaganaan, lumalakad sa kapayapaan, at patuloy na tumataas araw-araw. Ako ay umuunlad, nagtatagumpay, at bumubulusok pasulong, sapagkat ako ay nakaugat sa kaharian ng Diyos at sa Kanyang katwiran. Shalak Aya Master. Tayong banalangin. Panginoong Diyos, kami nagpapasalamat sa katagumpayan sa araw na to, Lord God, sa service na to. Kami rin po nagpapasalamat, Panginoon, sa aming narinig na yung salita na binahagi ni Pastor, Panginoon. Dalangin po namin na magrema po to sa aming puso, isipan, Panginoon, na maisagawa po namin po ito sa aming pang-araw-araw na buhay. Lord, maraming salamat sa buhay ng bawat isa na narito. Mayroon siyang manguna at
mag-guide po sa amin. Lord, sa aming sa pagsamantalang pag-uwi sa aming mga tahanan, Lord, dalangin namin ang iyong gabay, ang million of angels, Panginoon, na gumabay sa amin, mag-ingat sa amin sa aming pag-uwi. Ito po ang aming samantalangin, Panginoon, sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen and amen. Everyone, see you po next week. Next week po pala is joint fellowship po dito sa ating church. Ayan. And cleaners po ngayon is Colm Banawang. Maiwan muna po ang mga Colm Banawang. Ayan, sa lahat po ng Colm Banawang, tayo po ang cleaners po ngayon, kaya tulong-tulong po tayo. And also, sa ating car pledges po, announcement po, pinapasabi ni Pastora Arlene. Ayan, so lapit na lang po kayo sa akin.